So yun, what's up guys? So Kuya Axie na naman is nandito para sa isang tutorial na naman para sa mga baguhan. So ayan. dahil nga po ma marami na ano na bagong pumapasok sa Axie Infinity na wala pang kaalam, ala, uh, wala pang gaanong alam sa paglalaro ng Axie. So ito ginawa ko yung uh, video na to. So, ayan nga. So, unang-una, ang gagawin nyo is, uh, kung bago ka pa lang sa ating channel, i-subscribe mo naman yan. Baka naman, kung mayroon ka lang time, kahit saglit lang. At sa kaysa notification bell para updated ka lagi sa ating mga video. Ayan. So, ayun, bago tayo magtuloy, kung uh, ikaw ay baguhan pa lang, so, para sa iyo ang video na to, nasa tamang video ka po. Panoorin mo hanggang dulo para naman uh, may mga makuha kang idea. So, Unang-una, pag ikaw pa lang ay baguhan para makuha mo ng mas mabilis ang quest dito sa quest natin. Siyempre, kailangan mo mag-quest. Uh, kailangan mo mag-quest. Kailangan mo mag arena para ma-achieve ang 150 SLP a day. So, marami akong nababasa na nahihirapan mag-arena. Ano, mag so, kasi nga dahil sa paglapag ng kanilang mga cards. So, Um, ito lang naman mga simple tips ko para sa inyo So unang una is uh, Ang iyong team sit up So ito for example gawa tayo ng te team Okay so, so lagay natin dito arena So ikaw depende kung saan uh, lalagay yung pangalan Para sa pang arena nyo natin na Unang una is Ifafront mo Ang sasacrifice mo na aksi is Ang plant So ang plant or depende sa inyo Kung anong sa inyo ang mas mara, mataas yung, yung Shield 'yung pinakamatas na shield, 'yun ang ilagay nyo sa front tungga kasi ay, pag mataas 'yung shield, so ibig sabihin din 'yan, kung mataas shield, mababa naman po ang at uh, damage damage po ayan. So susunod naman natin 'yung pinakamaku uh, sumusunod sa makunat sa tank 'yung may medyo may halo na may halo siyang uh, mataas, may medyo mataas 'yung shield at saka medyo may damage din. Ayan. So 'yun tama, ano, yun susunod natin ganyan. So, alas naman po natin is, alas uh, naman po natin is, ang ating damage dealer. Damage dealer. Kung baga, yung pinakamataas yung damage na bibig, bibigay sa laban. So, tulad nito, uh, yung sa akin is pinakamataas ko is 150. So, ibig sabihin, pag mataas talaga yung, uh, ano nyo, yung damage, damage nyo is, mababa naman po yung defense nyan. So, kailangan nasa likod lang siya kumbaga siya muna ang siya ang mapanghuli na titirahin ng kalaban maliban na nga lang kung may sinasabing mga backdoor mamaya baka may makikinkwentro tayong backdoor para ma-explain ko din po sa inyo ang, ang anong mga backdoor yan ba, bakit inuuna yung mga nasa likod so depende na po yun sa cards so babasahin nyo na din po yung cards ng kalaban so ayun po yan po o oh, na nakabuo na tayo ng set ng team so save na naman natin siya ngayon so ayan So, kung may mga katanungan kayo, kung hindi kayo mga na nagan, so, ayan nga, so, ayan. So, nakagawa na tayo ng team. So, select tayo. So, dahil may team na ako, ito na lang i-select natin, parehas lang naman yan sila. So, mag-arena na tayo ngayon. So, ang importante guys, so, ang cards nyo is, uh, for example, sa akin, ito, ipapakita ko sa inyo yung cards ko. Diba, ito yung tanko, details. So, ayan, babasahin nyo lang po yung cards nyo na uh, nakalagay, kung saan yung nakikita mo itong pula, yan po yung damage nila. Itong green na may 100 nakasulat, uh, ito po, ito. Uh, yan, yan, po. Yan yung defense niya, kumbaga shield, o oh, kitawag dyan. Itong pula naman na may nakasulat na 50, yan po yung damage niya. Kumbaga yung nagbibigay damage para suggest ko sa inyo mas maganda kung may, may magpo-provide kayo ng calculator ito naman bilog na may nakasulat na 1 so ibig sabihin po niyan is consume siya ng isang energy bawat isang card isang energy meron naman po dito tayo dito zero energy so ibig sabihin kahit gamitin mo to walang mababawa sa energy mo hindi siya magko-consume ng energy kaso nga lang medyo mababa lang may may depends naman siya pero mababa lang din yung ah uh, dam, uh, damage niya. Pero okay na din, parang karagdagan lang defense o so kaya karagdagan damage. Laking tulong na din yan kahit papano. So, ayan, let's go. ah uh, ito yung sinasabi kong backdoor pala. Meron din tayo na tayo. Ito, sinasabing backdoor natin. So, target the fastest enemy. So, ibig sabihin po niyan, is eh, pag, pag inun, dapat mo lang, uh, gagana lang po ito, pag siya ang inuna mong card na ilapa, i-drop, gagana lang po yan siya pero pag nasa huli or nasa gitna, hindi yung fastest enemy. Kung ano yung nasa unang cards mo, yun ang masusunod. So, nasa, pag nasa gitna siya, hindi siya, ano, hindi siya epekto yung target na fastest enemy. So, ang fastest enemy, sinasa, bakit fastest enemy? Paano mo naman malalaman yun? So, dito naman po natin malalaman ang fastest enemy. Ito naman po, yung makikita nyo po itong speed. Diyan po mapapansin mo kung fast ba siya or low. For example itong uh, aking plant is 35 lang. Pinaka fastest ko naman itong ating aqua. Mayroon siyang 57 speed. So may magtatanong naman ano naman po ang connection niyang speed na 'yan. So ang speed na po na 'yan, uh, ang ang gamit po niyan is kung sino ang may pinakamataas nito for example 57 nito, ah uh, 57, tas yung kalaban mo hanggang 50 lang. So, 57 yung sayo. So, ibig sabihin po, ikaw ang unang titira. Uh, yung aksi mo na to, ang pinakamataas ang speed, siya po yung pinakaunang titira sa arena. So, ayan, let's go. So, proceed na naman tayo ngayon sa arena para naman po, kahit pa paano, maliwanagan po kayo. So, may po sinasabi po kasi minsan kailangan po natin mag-pass sa game o kaya mag-intern bakit tayo magi intern So magi intern po tayo para i-save po natin ang ating energy para sa next next natin natira. So ayan, so babasahin ang unang una pag intern ng ano arena is tingnan mo natin ang ating kalaban. So may depensya na 100, uh, 110 tapos meron siyang still energy. Yung babasahin niyo din po yan siya. So may still energy siya, so ito. May life still may still damage uh, ano din siya, gain energy gain. So ayan, so sigurado ng attack, sigurado ang attack. So mag -ano lang tayo diyan, guys. Uh, defense lang tayo itong uh, unleash card natin ito. Ang unleash unleash card natin na tinatawag. So enter na natin. Sure ako titira yan siya. Ayan, tumira nga. Binuhos niya yung tatlong cards niya. Goods lang ayan. No, -steal na yan yung isang card. So oh, ayun. Ayan, nakita niya tong ano. First niya yan nak oh, naknat tanggal niya na kuhanya niya yung ating isang isang tawag na ito, isang energy and dito po makikita natin yung energy natin kung ilang cards yung pwede natin i-drop yan po yung count dyan ayan makikita natin dyan so so meron siya ngayon tumira siya ng tatlo naka-steal siya ng isa so ibig sabihin may tatlo pa siyang cards pwede niyang tirahin yung ano natin kaya mag-defense muna tayo ayan ba diba? Ganun lang So magi-steal ulit siya ng isa, magi-gain siya ng isa, ginamit niya 'yung tatlong cards niya. Ay, tatlong cards ba tama? O kumamit siya ng tatlo kasi itong isa niya na gain card is no, walang count. So ibig sabihin tatlo 'yung ginamit niya, tapos nag siya ng isa, may tatlo pa siyang card. So gano'n po 'yung pagbibilang, dapat bibilangin niyo din po 'yung card ng kalaban kung ilang pa ilang tira pa siya. Gano'n po, guys. So let's proceed na, so papatayin niya na 'to. Wala na tayong magagawa diyan. Wala na So, I'm sure mag ano yan siya, magdi defense May 3 card siya, diba? Papatay niya to, tapos magdi defense siya. So, pass muna tayo. Uy, di siya nag-defend. so, pinatay lang niya. So, goods lang din. So, ngayon is babawi tayo. Tayo naman ang papatay naman natin yung tank niya. So, kaya pala to, bakit ano, importante yung cards na collection to? Tulad nito, mga idol, pag ito yung inuna natin, for example, ah, may apply to attack to this axis. So, yung mark na yan is debuff. Ang tinatawag yan, pag inuna mo yan, ang sunod na cards is may bawas siya na 10% plus 2, magiging 15% yung bawas sa damage na ibibigay mo sa kalaban. So, ganun ang mangyayari, guys. So, imbis na magiging tawag nito ito, imbis na 150, uh, for example, 13 cards mo, 30 yung damage, imbis ang sunod niyan is is sunod nyan is kung nyan is 30 mababawasan siya ng 15% na damage so bababa ba, di ba, ba diba? so patayin na natin yung ano niya so tatlo ginamit niya dalawa so may dalawang siya hindi na tayo mapapatay patayin natin yung aqua niya guys oops so unahin natin ito so kailangan natin unahin nito kung sakali man mamatay siya So, naka-steel tayo sa kanya. Itong card kasi natin may pang-steel to. Yan, may pang-steel tayo diyan. So, hindi niya mamamatay, guys. So, nag-gain siya ng isang card, so binuhos niya ibang cards niya. So, ayan, mababatay natin yata siya. Ay, hindi. Hindi natin mabab- ay patay natin, na patay. Oh, nice, namatay natin siya. So, ayan, meron tayong nag-gain na card doon. Isa. So, ayos lang, goods lang. So, sana mapatay na natin 'to. Okay try na natin i-KO siya dito. So pag natin na-KO to, so patay tayo. So kailangan natin guys, so babasahin mo din yung cards na kalaban kung ilan and then kung ilan yung matitirang energy natin na may pang uh, may pang patay tayo sa susunod na cards. Kasi po example nito, kung inubos natin yung apat na cards kanina doon sa isa, so may possible na dalawa na lang matira sa atin, di ba? So hindi natin mapapatay to may possible kasi na tayong patayin to, mo, tatlo yung cards niya. So, pag hindi natin mapatay siya siya ngayon, tayo ang mamamatay. Ayun, tulad niyan, 'di ba? Ganyan yung computation kasi, guys. O, 'di ba? O, 'yun, muntik na tayo, 'di ba? Pero nabuhay tayo, ah uh, mapalad pa tayo. So, kailangan na talaga natin siyang patayin sa natira na to. So, yun ang importante guys. Kailangan nyo lang i-maintain uh, yung card, eh, minimize ang inyong energy sa pagbibaggamit. Ganun lang impor importante guys. Tapos, aalamin nyo ang ang cards nyo. For example, may backdoor ba yung kalaban? May steel energy ba? So, ano din yun? Kakalculate nyo din po yun. Tapos, ang defense ng kalaban, kung ilan, kung kaya ba i-kill or hindi. So, pag hindi pa kaya i-kill, huwag mo pilitin kung kaya pa mag-pass, intern, intern, kung gusto mo intern muna. Ganon, guys. So, ang uh, mas importante as mas para ano, kasi iba-iba naman po tayong aksi na hawak, ang mga ko lang po sa inyo, ang ilan, ilan, ilang tips pwede mo magamit pero hindi po lahat. So, ang pinaka-importante, uh, pinaka-main talaga magagamit is, number one is yung buff and debuff, kilalanin mo po yun meron na tayong video doon para dyan nasa lumang video pero hanapin mo na lang sa video natin, sa channel natin andun na po yun, about doon so meron naman po yung debuffs and di diba yun ang unahin mong anuhin, alamin and then sa susunod naman po is ang, ang gain energy still energy ano yung sinasabing steel energy, gain energy yun, ang gain energy naman po is uh, titirahin kanya makakakuha siya ng isang card so magkakaroon siya ng extra energy isa, pero hindi maagaw sa iyo ang still energy naman po is mayroon naman sa sabi amin sabing steal energy as yung isang energy mo is kukunin niya, mapupunta sa kanya okay, ganon mayroon naman po isang card na damage destroy energy na tinatawag na sa mga best 'yon na cards so sa best na aksi mayroon siyang cards na ganon so ang destroy energy ibig sabihin nun, tat tatanggalin niya isang energy sa pero walang mapupunta sa kanya ang, ang ano lang tatanggalan ka lang ganon so tatlo po yung energy na 'yon yung gain yung steal at saka yung destroy energy yan po yung iinuhin mo kakalkulitin po So, ano pa ba? So, about sa mga ano, para ma-perfect mo naman, para mas masanay ka. Uh, for example, uh, pagkatapos mo na ng 100 sa adventure. Pag nakatapos na po kayo sa adventures, kung baguhan ka, kalang lang po, uh, sinasuggest ko po sa inyo ulit na sa adventure muna kayo mag-focus. Kasi nga po, for example, ngayon, araw na to bago ka pa lang. So, sa adventure ka muna. Dito ka na 1, 2, 3, 4, 5. So, dito ka muna mag-stop kung first day mo. Hanggang dito ka lang sa Ruin 5. Diyan muna ubusin sa Ruin 5 muna. Kung, uh, try mo ngayon kung malapit-lapit ka ng mga 15 energy, mga ganyan, pwede ka na dito umakyat. Ganyan. Pero, wag mo muna iakyat ng itodo. Akyat sa taas kasi, uh, maubos agad yung energy mo. Hindi mo mapapatay itong iba. So, dito ka na lang para for sure, hindi masayang energy mo, mananalo ka lagi magkakaroon ka XP, tataas yung level mo. Ano sinasabing level po? Ito po yung level po. So, ang level na po na yan is tataas yung da, uh, attack ng cards mo at sa tataas yung HP, yung life ng inyong aksi So, ayan po. Sanayin nyo dito, pag matapos nyo na po, makuha nyo na po itong 100 na SLP. So, proceed na kayo sa arena ngayon. So, free time ka ngayon sa arena. Kailangan mo makakuha ng 5 wins naman, 5 wins sa arena para makuha itong free na is LP sa quest. Okay? So kailangan mo dito sa arena. So first day mo ngayon, 'di ba? So ayun nga, uh, para masanay ka din po ay apply mo yung iba't ang ang ilang tips na binigay ko sa iyo. So kung paano matak, paano hindi yung basta tira laka lang ng tira ng cards kasi sure talo ka doon mahirapan ka manalo. So iisipin mo din ba't mo ginagamit yung cars na to para saan ba to ano ba ang epekto nito may mga ganun kasi so yun na lang po basahin nyo na lang po mabuti kung kinakailangan nyo i-google shirts o kaya maggamit ng calculator kailangan gumamit po kayo kung bago ka pa lang po mas, maabi mas maigi kasi mas malaking chance ng na nag-research kaysa patak uh, diretso lang diretso Oh, yun, So sana makatulong yung video na 'to. So more practice ka lang ng first practice sa first day mo, second day, third day hanggang kabisado mo ang inyong mga cards kung paano gamitin, paano i-attack. So nakita niyo naman yung attack natin kanina, guys. So ayun, sana makatulong 'yun sa inyo. So sunod gum may mga katanungan pa kayo, mag-comment lang po below. Oh, kung may katanungan kayo, maraming maraming salamat. Ang ginawa ko pala ng video na to, disclaimer lang po, hindi naman po tayo gaanong kagalingan. May, medyo may natutunan na din sa paglalaro ng Axie. So, ayun nga guys, maraming maraming salamat sa mga nagsusubscribe dyan. Maraming thank you. Shoutout po pala sa eh, nag-iisa natin nga uh, meron na tayong meron tayong guys basher dyan. So, shoutout sa iyo. Sino yung pangalan? Nakalimutan ko. Ewan ko sa kayo sino yun. Shoutout na lang sa iyo, buddy. Lagi siya nagko-comment na magmuon drug dunungan daw tayo. So, ayun shoutout sa iyo. maraming salamat po sa lagi panonood. <laughs> so, sa mga lagi na nandiyan, maraming salamat po sin uh, sa gusto magpa-shoutout, mag-comment below lang po para ma-shoutout ko rin po kayo. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe at sa laging na nakatutok sa ating channel at sa mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye. Bukas uh, sa sunod ulit kita-kita. Maraming salamat po ulit sa inyo sa suporta. Salute sa inyong lahat. Kuya Axi, signing off. Peace out.